Pasyalan check, kainan check, street food check. Isa lang yan sa mga lugar dito na binabalik-balikan. Sa Lingayen, Pangasinan. Tara, silipin na natin. Let's go! Isa nga ang lugar ng Pangasinan dito sa norte. Ang may tuturing na tourist spot sa Pilipinas mga kalye. Dahil sa kanilang magagandang view, mga dagat, pagkain. Mga kalye, for today's video, silipin natin ang pasyalan dito sa mismong Pangasinan. Let's go, yung kanilang pinaka-park. Isa nga sa kinikilalang park ang Lingayen dito sa Pangasinan mga kalye. Kasi kung pasyalan lang naman kasama ang buong family, mag-i-enjoy ka dito. Marami nga naman kasing mabibili at maraming mapapasyalan at magagandang tanawin, syempre. Mga souvenir, magkano paggawa ng souvenir? Depende po, sir. Sa klase? Yes po. Pagka yung mga ganyan? At the sir, 150 po. Meron din po kaming 80 pesos, 100. Ito po, 80 pesos po. Okay, say hi ka naman, Kalye Motovlog. Yun, trending na laruan ngayon ito, iba't ibang kulay. Si Kuya nagbebenta rito sa Lingayen. Yan. Sa kilang malima, bumupula. Sige nga, Kuya. Ang galing, oh. Magkano ganito, Kuya? 50. 50, so iba't ibang kulay na yan. Yan, may violet, may blue, may green. Ang galing, oh. Hindi po, nagbibideo lang. Kung ang Baguio ay merong night market ukay-ukay, hindi rin magpapahuli dito mga kalye. Sa dami ba naman na magpipilian may halagang 100 pesos sa 3 piraso na. Depende na lang sa'yo kung ano gusto mo rito mga kalye, pampasalubong sa anak. Kung personal na pantalon, meron din namang halagang 50 lang. Umiikot ka pa nga dito ay marami ka pang makikitang magaganda. Take note, pag ukay-ukay, branded. Depende na lang kung paano ka pumorma mga kalye. Isa nga sa blockbuster street food ang pinipilahan dito mga kalye, yung Supreme Ilocos Empanada. Kasi nga naman napaka-authenticate ng pagkain na to dahil hindi lang siya steam, kundi pinirito. At pinagbigyan nga tayo ng may-ari mga kalye na i-video ang paggawa nila ng Ilocos Empanada. Siyempre yung special nila 70 pesos lang, mabubusog ka na kasi may kasama lang gunisa. Pero dahil nga si Mrs. ay ayaw niya ng karne, so, nag-regular lang kami mga kalye, yung gulay lang. Kita nyo naman kung paano ginagawa, napakayami ng dating at tingin pa lang, masarap na. At eto na yung kanilang finished product. Yaming-yami ang dating. Hindi ko na mapigilan ang gutom ko. So, ingitin ko muna kayo dyan, mga kalye. Dahil nga empanada pinirito mga kalye, napaka-crunchy nung kanyang pinaka-wrapper. At syempre, yung itlog sa loob, tamang-tama ang pagkakaluto. At kung lasa ng gulay pag-uusapan, samahan pa ng sauce na manghang, ay talaga namang mapapa yam yam yam, ping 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 ka sa sarap. At hindi rin nakatakas ang kasaba chips. 10 piso lang kasi mga kalye. At may condense pa sa ibabaw. Sarap. After nga ng putripan mga kalye ay bagay na bagay sa init na panahon para mapawi ang ating mga uhaw. Pag lemon juice sa halagang 50 pesos lang ay talaga namang ma-enjoy mo na. Healthy pa. Hanggang dyan nga ang ating for today's video mga kalye. Kita-kits tayo next video. Share the love. And I'm gonna miss everybody, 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 and I'm gonna miss everybody. Living in a hateful world, sending me straight to hell. We roll. Living in a hateful world, sending me straight to hell. We roll. Living in a hateful world, sending me straight to hell. We roll. And I'm messing a good little YSI. He told me we live to What's up with die. everybody, y'all? See my bigger cousin was hot. Somebody really, everybody wanna test the stuff. And this easy, instead of easy to fall.